natin para... No! God, please, no! No! Tayo. No! So hi guys, nandito na po tayo ngayon sa barangay ng Tangalan, sa barangay hall po. At kakausapin na po natin ang kanilang barangay captain na si Sir Ronnie Tigtawa para tulungan po tayo sa ating prank na gagawin. So tara! Oh no! Hindi po may gagawin po kami prank. Yung birthday boy po kasi kailangan lang po namin na pagtulong niyo po para po magawa po namin yung prank na gagawin namin. So pwede po ba kayo sir, ma'am? Ayun guys. So kasama ko po ang ating reklamador na si Ma'am May Marana. At ang kanyang tatay, tamayan na. Alam niyo na, Sir Judy Taulogon. Alright guys, sila yung ating reklamador. So, ang plano natin guys ngayon ay magpapanggap na buntis si Miss May Baragas. Oh my God! Wow! At saka hindi po kilala ni Sir Jade, si Ma'am May. Magpapanggap lang namin. Tingnan na lang natin yung magiging reaction ni Sir Jade. So, tara na. Pinabalik muna natin yung father niya. Okay. So let's go! Oh. Years later. Six and a half hours later. Two hours later. Kung siguro na may nangyari sa inyo, hindi ka na bumalik. Ay, paano na yan? Ilang ba na yan? Videoin mo nga pa, Max, para ako natin dito, para alam natin kung ano yung bad. Pwede natin ikonto sa mamaya sa police station. Ano gagawin natin yan? Hindi ko tinuturo, alangan naman ako pupunta dito. Kaya hinahanap ka sa amin. Ang father niya. Hindi mo kilala. Ang ganda-ganda ng dalaga, oh. Panagutan mo. Kawawa yung bata. Ito ka na lang, mag-usap-usap na lang tayo sa barangay. Okay lang ba sa'yo tayo na kuwan? Kasi, kuwan eh. Hindi, okay lang. Para kuwan magkalinawan tayo doon. Hindi kaya dinala namin si Kapitan dito para kuwan. Para lahat po tayo maka-witness lahat. Hindi ko ang bukil na yan. Pagkatapos nang nangyari, hindi mo na ako kilala. Oh.
Kuya, nabuntis mo siya, tapos ganon-ganon na lang. Nag-inuman tayo nun, kuya, di ba sa Balasin? Dun sa mga kubo-kubo. Ano, sobrang lasing nyo na. Hindi mo na maalala. Alam ba nangyari yan? Last month po. Ay, isang buwan na. Hindi. Opo. Kaya, kung mayroon mang nangyari sa inyo, panagutan mo ha. Wala naman po. Hindi nyo na ako maalala. Paano Ano, nga yan? paano Last yan? month lang nun. Baka lasing na lasing ka kasi hindi mo naman na maalala. Maalala. Ayun, buntis na siya. Paano yan? Paano gagawin natin dyan? Hindi ko na alam, sasabihin ko sa magulang ko. Okay lang, backup na ako na lang. Okay lang, backup na ako na lang. Dali na lang natin sa barangay. Doon na lang tayo mag-usap-usap para hindi naman makakaya dito sa mga tao dito. Pag-usapan na lang natin, ano? Okay lang ba sa'yo? Doon na lang tayo mag-usap sa barangay. Hindi lang po ginawa yun. Barangay. Hindi lang po ginawa yun. Oo nga, doon na lang tayo. Dito. Oh, gano'n na lang po, Father. Okay lang po sa inyo, Father. O, tara. Doon ka na lang sumakay sa kwan, sa sasakyan. Huwag ka magkakikad. Eh, sa ibang Pag-usapan mga natin sa maayos. Nagkakipog mo nga sa ibang mga. Hindi. Please, no! No! So, kuya, from your beloved mother na si Ma'am Grace Porfiriano, meron po siyang inihandang surprise para sa'yo. So, gusto ko pong batiin ng iyong mother ng happy birthday at sana maging mabuti ka pang anak para sa kanya. And good health, lagi lang daw mag-pray at ingatan mo ang sarili mo. So, yan. Happy birthday, kuya! Hello! Thank you so much po. Thank you so much po. Ano po, bawi na kami. Hello, sikap po. Salamat. Ay, nagtatalahiban! Makati yun! Nagtatalahiban! Ay, hindi mo ka naman maniwala. Gusto mo i-sketch ko? Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Ano pong masasabi niyo para kay mama sa ginawa niya pong surprise para sa inyo? Maraming salamat po lang. So, Nana, ikaw naman, anong message mo para kay Bunso? Oh, maraming salamat na binigay na surprise. Message sa'yo, galing sa iyong mother. Happy 17th birthday sa gwapo kong anak. Ito yung simpleng nakayanan ko ngayong birthday mo. Sana anak, maging masaya ka kahit paano. Pasensyahan mo na si mami ha kung laging ganito. Kung
kung di lagi nakaka-reply sa mga chat mo. At pagpasensyahan niyo na ni Ading kung wala ako dyan sa feeling niyo. Kasi kailangan magtrabaho ni Mama. Ito ay para sa inyo, sana ituloy mo ulit pangarap mo. Tuparin mo yung dati na sinasabi mo sa akin. Andito ako lagi, hindi magsasawang sumuporta hanggang matupad mo yan. Hindi ko man lagi sinasabi sa'yo ang I love you, pero mahal kita, anak. Mahal na mahal ko kayo ng iyong kapatid. Mahal na mahal ko kayo ng iyong father. Yun lang, haha, napadrama na tuloy. Happy birthday ulit, anak ko. I love you. From your beloved mother. And sir, ano pong message nyo para sa inyong anak na si Sir Jake Lazaro? Lagi. Tapos mag-aaral mabuti. Happy birthday to you. Okay, salamat. So yan guys, tapos ang ating pagpaprank kay Sir Jake Lazaro. Yan tatay, okay ba yung ginawa natin? Opo. So yan, okay na okay at nagustuhan talaga nila tatay. So guys, kung gusto nyo kayang susunod na namin sorpresa ay message lang po si Ma'am Pailin Barabay. And don't forget to subscribe and hit the notification bell